mga idol, magandang umaga mga idol. May bisita tayo ngayon mga idol. Ang pagbabalik ni Tagalog Vlog sa Hello mga idol. Sa farm. Kala ko ng 5 buwan ay 3 buwan ang ano na to eh. 2 linggo lang pala. Surprise si idol ninyo na surprise si idol ninyo. Hinahanap pa ako mga idol, surprise. Sa kapon mga idol, sa hapon na tayo. Nagka-chat pa kami nito, mga idol. Tapos sabi niya sa December pa daw babalik, sa Pasko. Sabi ko, ang tagal naman idol, baka ako naman ang umuwi nito. Maya, pagdating ng gabi, na-surprise ako Nagulat ako mga idol talaga. Ba talaga to sa idol, mahilig talaga ito pa-surprise ba. Kaya, na-miss ko to eh. Kaya yung kong vlog, like ko ito sila shout out, kung kailan babalik. Ngayon, makikita niyo na ulit ako sa vlog ni idol. Makasama ko na ito ulit mga idol. Ito na ulit si Tagalog. Suportahan natin ito mga idol si Tagalog Vlog. Sa mga subscriber ko, i-subscribe yung channel niya, Tagalog Vlog. Ano ko lang yun sa baba. Itayta ko na lang sa kanya yung vlog na to. Yan mga idol, ano siya agad. Kakabalik agad, nagtatrabaho agad, nag-ano ng... Hoy! Shout out! Wala ka dyan, Ray! Okay! Itlog, nag-collection. Ipa-vlog eh! Dito na lang, sa atin na lang. Hoy, yung bakery! Yung mga idol, nagulat kami sa kasama na yung mga idol. Nag-vlog kayo mga idol, ginagulat kayo para bang ano ba, may effects. Pag may effects ba, patawa-tawa. Habang nang ano mga idol, kakabalik pa ni Tagalog Vlog, ano agad ng itlog oh, mag-collection agad. Collection muna tayo. Shoutout naman sa ano mo, kasama mo dun sa Quezon. Sa Quezon Province, shoutout nga pala dyan sa pinsan ko, sa cameraman ko dyan. Shoutout, ito na ulit ako sa aking sa farm, sa Tapaco. Ganda pala yung pagdun niya dun mga idol. Nag-harvest ng sones, ay harvest ng rambutan. Panoorin niyo mga idol, yung vlog niya mga idol. Ano mo lang yung kasi yung pangalan niya doon, saan niya, itatag ko yun sa sa upload ko nito. Tapos, i-subscribe niyo, tapos tingnan niyo yung vlog niya doon. Nag-harvest siya ng sones, rambutan, at saka may ng buko. Naglamaw ba? Shoutout pala dyan kay Ricky, Santiago Vlog. Shoutout, mga idol. Kay Tanya Channel, shoutout. Kay Kamaring, Mix Vlog. Shoutout sa inyo, mga idol. Shoutout nga pala dyan kay Boy Barang, na laging nag-share sa aking Facebook page. Yan. Shoutout. Tapos i-follow nyo rin yung FB page ni Tagalog Vlog din, yung ASC Tagalog Vlog sa Facebook page. Ako, wala pa akong meron ako pero mahina pa yung Facebook page ko. Supportahan nyo na lang si Roldan. Dito na lang sa Vlog. I-subscribe na lang. Roldan Cuervo Mix Vlog. Yan, ay Mix Vlog na nga yan. Yan, supportahan nyo mga idol. So, yun lang mga idol. Update lang tayo ngayon mga idol. Ang pagbabalik ni Tagalog Vlog sa farm. Dito sa Pampanga. Nag-collection siya ng itlog mga idol. Okay na yun. Yun mga idol, salamat mga idol. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe mga idol, please subscribe my YouTube channel mga idol at pindutin yung notification bell para updated kayo sa mga bago rin upload ni idol ngayon kasi kasama mo talaga sa vlog.
Abangan nyo lang mga idol, may vlog kami na kasama. Salamat mga idol.